Tanya Padilla update. Nag-snowboarding sila DJ and Ian sa si Anthony. Ako sir, out na ako dyan. Pero si DJ, maghanap ng cellphone. Si Anthony. Yan, ang galing ni DJ, oh. Nag-snowboarding. Yan sila Ian. Yan, oh. Snowboarding ni DJ. Solid, astig. Yan sa Japan. Yan, yung babagsak. Ay, happy Babake ni birthday. DJ. Enjoy. See you. Lamig dyan, oh. Grabe yung snow, ah. Gets ko na. Ayan, grabe yung snow dyan sa Japan. Ayan, zero visibility. And ingat sa Team Incognito dyan sa taping nila dyan sa Japan. At abangan din ang cast na Incognito dyan sa Baguio City sa March 1 para sa Panagbenga Kapamilya Caravan, you know. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more update. This is with Shorty Ashum Vlog. Stay tuned for more videos. See ya.